Napakaganda talaga. May landslide. Welcome ulit sa akin vlog. Ngayon, punta tayo sa Baguio. Dadaan tayo ngayon ng Alisan. Tapos titignan rin natin yung yung tunnel dito sa Mayasin. So, samahan niyo ulit. Maraming salamat. Ay, minalas. Bulan. At ayun na nga. Hindi na tayo tumuloy sa Baguio. Nakasalubong natin yung kanina. Nakasalubong na natin yung ulan eh. And then pag check ko nga dun sa pupunta natin, medyo maulan din lang talaga. So ayoko naman makipagsapalaran sa lakas ng ulan. Kasi nga tayo na ito, madulas din kasi yung daan kapag especially dun sa dadaanan natin sa may Nangalisan sana. Yun. Kasi tawag dun, hindi ganong nadadaanan yung kalsadang yon. So minsan malumot yung daan. So ito ang bagsak natin. Punta tayo ng dito ulit sa Maliko. Breakfast na lang tayo para hindi sayang yung natin, get up natin. So samahan nyo ulit ako. Thank you. Buti na lang kahit paano open na itong Maliko. Kasi kapag gusto mo nga kumonek sa nature, ito malapit-lapit na dun sa bahay. Sarap, parang solong-solo itong kalsada. Sarap talaga pumunta dito pagka ganitong oras. Parang solo-solo kong daan eh. Look at that, man. Pero sa mga nagbabalak po pumunta rito, medyo konting ingat dahil marami pa rin mga road cuts tsaka mga landslide. Diba? Napakaganda talaga dito. Ay. Narinig yan? Diba? Wala kang iba marinig dito kundi huni ng hibon. Pag may dumamang sasakyan, yun na yun. Diba? Sino ba naman di makaka-appreciate nito? Napakaganda talaga. Ay, mas maganda pa ba dito? Yay! Ito, may nakita ko spot dito. Ganda. Look. Siya nga po pala, kaya po hindi pa ako nakapag-vlog lately kasi nga ayun, sa totoo lang busy din talaga sa bahay. Tapos ito, ulan ng ulan. Ang alam ko may low pressure na naman yun eh. Yun, syempre kada lumalabas ako, check ko din ang weather ng mga pupuntahan ko. Talagang wala eh, umuulan talaga. Eh, ayoko naman makipagsapalaran pagka ganyan umuulan kasi nga, syempre, safety first. Syempre, madalas ng daan. Pangalawa, hindi rin naman ako makapag-vlog na maayos kasi nga, yung mic natin, itong adapter natin, hindi naman siya waterproof.
Ligmaan dito ah. Oh, grabe. Lumikit yata yung putik sa gulong natin, madulas. Dahan-dahan. Di bale, lapit tayo sa kainan. Gutom na rin ako. Feels like Baguio. At ayun na nga, daming kumakain. Alam ko, meron pa rito isa eh. Wow, dali lang. May ata. May naglalaglagan mga bato. Oh, tingin ko hindi na tayo tutuloy na ito. Doon na lang talaga tayo kakain. Ay, balik na lang tayo. At talagang medyo delikado. Ayun, naglalaglagan ba to? Mga rock slide doon ngayon. May mga naglalaglagan ba to? And yun, di na tayo tutuloy banda doon. Dito na lang talaga tayo sa may baba mag-almusal. Ayoko na may pagsapa lang na malaglagan pa tayo ng bato doon. Malibing pa tayong buhay. Well, good thing nga rin kasi kahit paano ito ginagawa na rin ng paraan ng gobyerno natin itong mga kalsada dito ngayon. Kahit na medyo liblib na ika nga. Isa pa lang talaga sa bahay kanina, parang nag-aalangan na ako lumabas. Minsan talaga instinct mong ganun eh. Ayun, di na tayo natuloy sa Baguio. Eto ulit, di ulit tayo matutuloy dito sa may kakainan dito sa may Maliko sana. Uwi na lang ako. Next time na lang po ulit tayo mag-vlog. Promise. Gagandahan ko po. Gagandahan ko yung pupuntahan ko. Putik na yan. Oh, balit na mga kambing na to. Light trail na to ah. So yun, hindi tayo natuloy sa mga pupunta natin. Enjoy na lang natin yung view rito. Ay. So yun, may nakita akong magandang pwesto rito. Dito na lang pumwesto muna, tambay. Kasi nga may landslide dun sa taas. So yun, balik na lang ako. Tapos mamaya uwi na rin lang. Kape na lang konti. So maraming salamat ulit sa pagsama sa akin dito sa may Maliko. Yun nga, pangalawang beses ko na pumunta dito. Supposed to be, pupunta nga tayo ng Baguio. Kaso yun nga, sinalubong na natin yung ulan. Kaya balik na lang tayo dito. Almusal lang dapat talaga tayo dito. Kaso eto na naman, sinalubong na naman tayo ng rock slide. So talaga, uwi na lang tayo. Alright, thank you po ulit sa pagsama sa akin dito. Kape tayo, and have a good day.